Tapos guys, maglinis. Linis pa si Pinkay. Si Jane, si Lucy. Ayan, sis Lilian, sis Johnny. Salamat sa inyo guys. Nilive ko siya habang habang wala yung maingay kong amo. Naglilinis pa ako guys. Salamat.
Harap natin dyan. Diyan naman, sa iba namang ano, ibang hindi pa ako guys tapos maglinis ba?
Okay lang naman, screenshot ko. Wow, sexy. Ay, turuan mo ko. Parang tingnan mo ha, tingnan mo. Tingnan mo ha. Tingnan mo ha. Saan mo pupunta? Saan mo pupunta? Dito. Punta sa account ko. Tapos, nakalay. Saan doon? Saan dito? May nakalagay doon. May na. Ay, ito oh, ano tong plus? Saan dito? May nakalagay. Alin dito, pindutin ko? Ano ba to? Pindutin mo. Alin ang plus? Pindutin lang. Oo, pindutin mo. Alin dito, pindutin ko. Kaya mga. Hindi, mali. Alin ang black? Start a poll, ano ba to? O dito sa kabila, ano ba tong kabilang gilid? Sa kabila, tingnan mo yung sa kabila. Ano po may invite guest? Start a poll. Ano ba to? Ayun, top chat, live chat, super chat, ano ba to? Ano po? Sa taas daw. Tingnan mo sa taas. Sa taas? May makita kang invite. Iikis man yun sa taas, tapos, Sa taas? ano ba tong tuldok na to? Ikis man yun sa taas. Tapos. Pindute. Oh, ano man, ano siya, share. Pindute. Wait lang. Oh, ano man, ano siya, share. Ano to? Pindutin ko tong mga sa gilid. Pindutin mo lang, may makita ka Ay! invite dyan. Di po, flashlight pala yun. Pindutin ko ng mga salita. Hindi kasi marunong ba? Wait lang, mute. Ano ba to? Pindutin mo kasi nang pindutin mo. Wala, hindi ito ba? Hindi ito. Wait lang. Wait lang guys ha. Kasi magpaakyat ba ako guys? Wait lang. Wait lang guys ha. Sis Manel, thank you. Sis Ann. Pakit pa ako guys, wait lang. Paano ba to? Hindi na tuloy lumabas si Sikoy. Thank you. Sis Ann. Ano ba to? Uy, flashlight! Misit! Sis... Alin ba? Ay, just tingnan mo. Tingnan mo ha, tingnan mo ha. Sino ba yung sikap na yan? Galak-galak yan. Ay, just tingnan mo. Tingnan mo ha. Sana... Ito turn ko. Kaya... Ay. Bold. Hindi kasi marunong ba? Tingnan mo ha. Tingnan mo yung pipindutin ko ha. Ito. Ano ba yan? Marita. Ayan. Asa na yun? Hindi ko makita. At least 1 minute to video to need to... Ano ba yun? Wala, hindi yun. Hindi yun ang ano. Hindi yun ang...
para magpaakyat. Guys, paano ba guys magpaakyat dito, guys? Turuan nyo naman ako. Turuan nyo ako dito. Mute. Mute man kasi to. Sis, ito. Oh, ano man to? Ano? Hindi na natapos ang trabaho ko. Siguro bago mag-go live siguro to. Oo, siguro. Siguro bago mag-go live. Ngayon wala man. Ito man, ano man to? Patayin mo muna ulit ka. Oh, top chat, say message. Wala man ditong ano. Live message, invite, super chats members, super chats message. Hindi. Nawala na to. Nakisang oras na ba ako? Loko ka talaga, sis. Hindi ko talaga alam to. Guys, sorry guys ha, kasi may papaakyatin ako ba? Ang pangit ko talaga. Kasi yung pindot, yung ikis na yun doon, patay man yun, di ba? Ito ang napapala guys nang hindi talaga marunong, hindi tayo nagla-live lagi eh. Buhayin mo. Tapos ito naman sa taas na to, 'di ba? Ano naman 'yan yung ano ba yung tawag noon? Hindi ihaharap sa akin yung cam sa kabila. Wala. Baka pwede mo paakit na ng tao pa. Sige nga, bago siguro mag-live, pwede magpaakyat. No. Try mo nga. Ano itatry ko? Ano papindutin ko ba? Patayin mo muna. Patay. Ikaw na mag-live. Kasi tanga-tanga ba ako ba? Mamaya mag-live tapos patayin ko tapos hindi na rin ka na mapaakyat. Ikaw magpaakyat sa akin. Sis Manel, ano ba nakakaakyat ba ng ganito? Nakakapag-invite ba ng ganito? Testing natin kung Kaya nga ititesting nga natin kaso hindi ko man maano ba kung anong pindutin ko dito. Turuan naman ako guys. Turuan nyo ako. Sis Manel, alam mo ba yon? Yung nakaano katas ganito tapos naka-live ka na tapos ano siya, yung magpaakyat ka pwede. Laki tuloy ng ilong ko, ang lapit-lapit ko sa camera. hindi ka na matapos magluto dyan. Naglilinis pa ako sis. Hindi ka matapos maglinis. Kaya nga eh. 10:30 na tapos padating na amo ko giatay na naman ito ba. Wala talaga. Ano ba tong ano? Pindutin ko kuya Sige na yan ah. Yan mo na yan. link. Ano ba tong link? Remove man action. Mali, hindi man ito. Ikaw, sis, anuhin ko to ng isang oras. Ano na, 52 na. Tapos ikaw ang mag-live. Pakitin mo na lang ako. Ikaw na lang mag-live, hindi ako. Kasi hindi ako marunong. Batanga-tanga ba talaga? Sige na. Sige na. Pag ano na lang, guys, 10 minutes na lang, end na si Pinkay, ha? Sige, salamat sa inyo, guys. Ayan na. Patayin ko na sis, ha? Patayin ko na. Hindi na ako natapos maglinis, guys. Wait lang. Kasi pinag-aaralan ko bang magpaakyat, hindi pala hindi yung parang sa StreamYard pa. Naglinis mo na ako.
Guys, 7 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Sis Jade. Ate Lani, hindi pa ako tapos maglinis. Aray ko, naubo tuloy ako ba? Hindi pa ako tapos maglinis ba? Ayan guys, nag-wife si Pink. Hindi pa tapos tuloy sa ano ba trabaho. Wait lang. Mahirap pagsabayan yung ano yung trabaho sa ka-white, no? Baka mamaya meron ako dito na anuhan ba ng ano si Cam. Cam, good afternoon. Thank you. Ate Lani, salamat. Wait lang. Salamat sa inyo guys sa support kay Pinkay. Hindi pa ako tapos maglinis, promise. Tapos nag-white ako, di ba? O, di ba? O, dami ko pang urungin. Nag-aapura pa yan kasi padating na si Amo Tintin. May love shout out. Pisces, thank you. Salamat din. Pisces, salamat. Ayan. Bisi-bisihan pa si Pinkay. Hal-hal. Mag-ano tayo guys?
mag... Hindi pa ako tapos, guys. Alam niyo. Naharap ko na naman cellphone ko ba? Salamat sa mga nagpunta, guys. 5 people in my house. Thank you, Big. Ayan, hindi ko na tuloy siya matali. Wait lang. Guys, thank you guys. Naka 1 hour na ako. Thank you sa support. Thank you sa lahat. Hindi ko na kayo may sa Sistine. Sino pa ba? Sis Lilian. Hindi na kasi wala na kasi kung oras sa ano ba sa gabi. Pagod si Sis Jane. Ate Lani. Halhal hinahalal ako si Manel. Cam, thank you. Ni Ann. Sis Osang, sino pa ba? Samora. Thank you sis kay Lucy, sis Johnny. Ayan. Thank you sa inyo guys. Naka 1 hour na si Pinkay. So, mag-end na tayo. Salamat. Sisi Mikay, hindi pa ako tapos ba? Sisi Mikay, salamat. Work mode. Thank you guys. Bye all. Love you.